Ren, din mo gimbutang chinilas ko. Wala ko naman ko mo chinilas Ren, di ko na gusto sa mga butigon nga bata. Balaan mo na. Tuod man nung wala. Style mo naman Ren, huli na pala chinilas ko. Wala ko yan ang Lintik, tuod Ren, di na chinilas ko. Wala ko Kaong kabalo. oras magol mo, bataan mo ko, ha, Ren. Ay, ano na eno? Yuli mo hindi. Isa. Isa. Halo. Dua. Ay, ato to Nambal mo? gamit ko Ila, sa tabi rin, tarak. Ano na bura mo, ha? Gasabat-sabat ka na subong, ha? Ari mo giday. Kasi mo ko'y sugid. Kay, Mama. sugid testingan mo ako. rin, testingin lang. Tanawon, tagitabilidad mo, butigon ka bata ka, ha? Gusto ko lang tataning tarak-tarak yung muon kay Mano nga ano kay regalo. Kay wala ko sang inugbakal sang akon nga gift siya kay kamahal. Di ang sinilas yung lang to nakita ko para yung muon nga reyda sang iya nga tarak-tarak. Kaya ang reyda nga to daan niya patungang panganan ginkuha ko lang kag kinisla ng reyda kay naguba ng isa. Nawakal ni rin, Tapos-tapusan kigan mo lang ko galit ni Manong kaya ang iya sinilas sumupa to. I-post ko na rin.